Hi, gandang umaga po. Andito tayo ngayon sa Dagupan Terminal at maya-maya ay babiyahin na tayo. Kailangan na nating kumilos, mag-prepare at maligo. So mapapasin nyo dito na kami sa bus na tutulog. Yan. Yan po yung aming mga tulugan. Nasa flooring lang kami nahihiga. Yan. Ito. May barracks dito pero dito na lang kami natutulog sa bus dahil naistorbo kami doon. Iba-iba yung schedule namin. Yung dispatcher. Iba-iba yung schedule namin and may mga maaga nagigising dahil maaga yung biyahe nila. Kaya mas minabuti namin na dito na lang sa bus natutulog. So ito na yung part 2 ng ating Dagupan to Monumento trip. So, magagayak na ako. Tara. Bye. Ngayon bubuksan natin itong ventil. So itong ventil na to, yan parang bintanang maliit yan. Parang bintanang maliit yan na binubuksan namin para pag wala sa biyahe, makasingaw yung mga masamang hangin dito sa loob ng bus. Ngayon, yung ventil na yan, pag nasira ang aircon yan, din na nagsisilbing backup na ventilation, kaya nga siya ventil. Okay. Driver ko, si Tuel. Siya ang ating driver ngayon. O diba? Ano ba? Paparada. Paparada na kami at 11 o'clock daw kami. Ewan.
Alis na ho tayo ha. Baka may kasama pa kayo sa baba. Alis na tayo. Ay. Bilis. Huli na. Pumapasok pa rin. Nating na siya. Diba? May planes pa. Kasi wala. Kaya tingnan natin kung saan galing yan. Tina. din. Terminal tayo, terminal.
LRT po, Monumento, Victory Mall. Yun. Saan? Tatlo lang tala nyo? Salamat. Sa kabila kayo, ma'am? Sige po. Kasi Kamalabon ba kayo? Sige po. May sunod. Dito pala sila bababa, dapat muna sila bumaba. Ano raw ang magandang i-drive na bus? Anong magandang i-drive na bus? Ang magandang bus na i-drive? Ano pinaka-favorite mong bus na na-drive? Ano pangarap mong i-drive na bus in the future? Okay, so tayo ngayon ay bababa na sa bus 45. Kasama na si Bilano. Bye, Bilano. Bye, Bilano. Upload ko talaga po. Tignan ko kung andyan siya. Okay, so kinuha na tong bus. Tayo pa na sa panos. Para iwan yung gamit bago mag-report sa release. Patcher.